One, two, three, funky. Guys, so we're going to cook chicken broccoli and then eto, prepare ko na yung lahat ng ingredients natin. Chicken, kailangan talaga dito is yung boneless, pero dahil dito lang naman siya sa bahay, okay lang na meron siyang buto. And then sibuyas, bawang and luya, tapos broccoli, oyster sauce, at saka yung ating mushroom. So, prepare lang natin siya. Ito, pinaiinit ko na yung kawali. Hiwa-hiwain lang natin. Ano muna natin yung ating broccoli. Preparasuhin. Tapos, pati itong ating panggisa. And then, hindi ko na siya pakukulaan. Ganyan na siya pag niluto ko. So, konti lang yung nito, yung makukuha natin dito. Ayan, preparasuhin na natin. Sagal pa naman iinit yung ating gawa. Ayan lang yung pinakasumpo ko lang ngayon. Alisin lang natin po. Nandito nga tayo sa labas. Let's move on to our small mesa. Then, pipira-pirasuhin lang natin yung itong broccoli na ito. Konti lang. Kaya tayo ng lalagyanan niya. Ayan natin ito. Ito. Chili. Then, anuhin natin siya. Pag-hiwa-hiwalay. Sobrang sarap niya. Makakain ka na ulit ito ng girl. So, meron tayong camera girl. Bagong camera girl. Mamaya dapat nag-video na tayo ng magbabadminton kayo bukas. Badminton tayo. Pero sa kanya PE subject. Yung mga favorite siya na may video mo ba? Cut mo na magkasapero. Uy, yung din kunin mo yun. So, eto na siya. Ibang konti lang. Hugasan natin siya. And let's wash it. So, mamaya lalagyan na lang natin yung konting sabaw. Hindi pala ako naman mag-makeup. Para naman akong Korean sa mga video ng magluluto. Ayan. Ito na, hugas na yung ating broccoli. Next ay maghiwa tayo ng mga panggisa. So, kailangan natin ng ginger. And then, unahin natin yung ating bawang. Gusto nila maging YouTube star. Dik-dik lang tayo. What do you do? Kita.
Gawin mo lang din siguro na kayo. Ayan. Videohan mo yan. Kala mo na huli ng... This is coffee. Videohan mo daw siya. Sumudyo ka ng tanga to. Hindi, nakapatay eh. Walang tanga mo kasi. Tanga-tanga lang video. So, ayan. Pinuhin natin yung ating bawang. And then, laglagyan ko na muna ng mantika yung kawali. Kasi ano na siya. Ay, shorts. Dami. Okay na yan. Pinuhin na ulit natin yung bawang. Makapadala na ako ng ano, jolly ng mushroom. Yung maglugaw ka pala, maga-maga. Saan ka maglugaw? Ako ba? Oo. Nanay na lang, bago nagigising. Bago siya pupunta daw. Uy, tulog-tulog na! Ayan siya, napina na natin. Next naman ay ang ating luya. So, maliit lang. Yung luya natin. Balatan. Pagka ito, ang hiwa niya is medyo pino. Parang didikdikin mo siya, tapos pino. Huwag mo ko masyado pakita kasi hindi ako makamit. Medyo pino siya. So, ayan. I'm really sorry sa mga magaling maghiwa ng balat ng luya, pero hindi na madali kasi. Peklat. Ay, peklat mo. So, hugasan muna natin to kasi nahulog. And then, pitpitin natin siya. Then, pitpitin natin siya. Tapos, anuhin natin. Teka, ano dyan? Tea lang yung nilagay ko. Itong kalahati na to, gagawin natin siyang tea. Para gumanda yung boses natin. So, ayan. Pino na yung ating luya. Next naman, slice natin yung ating sibuyas. Ha? Ang ingay ng electric pan, no? So, slice na natin yung sibuyas natin. Ayan. Umiinit na yung ating mantika. Ayan. Slice. So, slice na lang natin siya. Tapos na ba ito? Ayan. Mainit na yung ating mantika. So, isa na tayo. Lagyan natin muna yung ating luya para maluto siya. Baga maglulugaw. Lumasa siya sa ating... Lugaw ka? So, hindi pa pala siya todo-todong init. Ayan. Uy, ba't pinatay mo electric pan? Mainit eh. Ayan, so ayan na siya. Ilang minuto na makakalipas. Ilagay na natin yung ating bawang. Baka naman may mag-sponsor sa atin ng kalan. Yung induction na malakas. Yan siya. Wait natin siya mag-golden brown. So, ayan, brown na yung ating bawang. Lalagay na natin yung ating sibuyas.
Relax-lepan, dito mo. Dapat dito ka na lang. Yung bagdal ko na yan. Uy, buksan niyo TV yung pinanonood ko sa channel. Ayan na siya. Ngayon, lalagyan na natin yung ating chicken. Gisa muna natin siya bago natin lagyan ng tubig. So, hayaan mo muna siya na masangkot siya dyan. Sa sibuyas, bawang at luya. Tapos, ayan. So, ayan. Inano natin yung ating manok. Pinakukuluan na natin siya. So, mamaya kapag luto na siya, pag medyo brown na siya, ganun. Tsaka natin lalagay yung broccoli and yung ating mushroom. Be back! Natin yung sabaw ng mushroom. And then, lagay na natin yung ating lagay muna natin yung ating broccoli para lumambot na siya. Then, haluin lang natin siya. Yan. And then, lagay na natin yung ating mushroom. Tapos, lalagyan na natin siya ng ating timpla, which is yung oyster sauce. Lalagyan na natin siya ng oyster sauce. Tapos, haluin ulit. Then, mamaya, i-plating na tayo. Plating. Di ba mo, pinag-aaralan yung mga yan? So, yung ano kasi, yung broccoli, parang kailangan na siya ng half cook. Okay na yan. So, sinabay na rin natin yung ating mushroom. So, haluin lang natin siya. And then, mamaya, titikman natin kung okay na yung lasa. So, we'll be back again later. So, haluin muna natin to. Tapos, lagyan natin siya ng paminta. Yan. So, ito yan. Then, pwede na natin patayin yung ating... Lalagyan na lang natin siya ng konting tubig. Tapos, pwede na siyang patayin. Tapos, lalagyan din natin siya ng konting magic sarap. Ayusin lang natin yung ating broccoli. Ito na siya. Kasi yung ibang part, hindi pa siya masyadong naluluto. Ayan, nakita niyo puting-puti. Kapag medyo naging, ano na siya, green, ibig sabihin, ano na siya, luto na. Pwede nang kainin. Ayan. Yan, lalagyan ko lang siya ng konting magic sarap. Excuse lang, sis. Yan natin ng konting magic. Konti lang yan, guys. Kasi bawal naman sa atin yung maalat. Tapos, nalagyan natin siya ng konting tubig. Pero okay na yun. So, ayan. Nalagyan na lang natin siya ng konti. And then, pwede na natin siya patayin. Since mainit pa naman yung kalan, maluluto na siya. Nalagyan natin ng konti. Ayan, okay na. So, kakain na yung mga boss. Ayan yung ating niluto. Si ate, pinapakita sa video yung broccoli mo. Kamu isuot ka. So, ayan, si madam. Si ate, video. So, videohan natin yung family. Nakita yung broccoli.